Hey guys, what's up? Kamusta kayong lahat? After 6 months of hiatus from FPV content, now we have the opportunity na mag-review, mag-unbox, mag-test ng Beta FPV product, which is the Beta FPV Cetus X Pro, ba pala yun? Cetus X FPV kit. And thank you kay Altitude Digital, siya yung nag-supply sa akin nito. Ito na kaya ang hinihintay mo para magsimula sa FPV? Stay tuned! Tapusin mo ang video ko. Cetus ay pandesektan. Cetus X drone. The two batteries was left on the battery bay. They might have tested them.
Recording? Okay pa. Okay pa siya. Not sure if lobat na ba? Check pa natin. Okay pa. Naka-horizon. Air natin. Acro. Marunong pa pala ako. Naninibago talaga ako. It's not my rates. This is Betafpv stock rates. Oop. May na. Sagnam, guys. So that's all for the testing. Initial flight. So, yep. So, final thoughts, guys. So, about itong Cetus X, nasabi ko nung simula na ito na ba kaya ang pinaka the best starter kit for FPV beginners? On my own opinion, oo. Bakit? Kasi pag bumili ka nito, nandito na lahat. Hindi mo na kailangan bumili ng separate goggles, drone, charger, battery. Oh, yun. May extra bag ka pa. So, storage bag. So, talagang maganda siya for beginners or yung mga talagang gustong matuto sa FPV. Guys, medyo mahal din pag you go the digital. Lalo na pag beginner ka. Hindi ka pa naman sigurado if gusto mo talaga yung FPV tapos bibili ka ng sobrang mahal na mga gears sa FPV. Medyo sa akin starbo yung ringtone. Okay. Continuing on. Yun nga, sa aking opinion,
wag mo dapat ibuhos agad or gumastos agad ng malaki sa FPV, lalo na if beginner ka. Di mo pa sure if tatagal ka or sure ka na mag-stick ka sa FPV. So, you need to maybe invest sa mas low level or beginner friendly na kit, lalo na ito. So, I really recommend ito kasi nandito na lahat eh. Kasi if bibili ka ng separate na remote controller, it will cost you, the decent ones, it will cost you around 5,000 and up, 10,000 or 15,000. Remote controller lang yun. And then, the goggles. If magdi-digital ka, siguro mababa na yung 25 for second hand na DJI, or for mga analog naman like Fatshark HDO2, mga ganun. So ranging from 17,000 and up, mga ganun, 20, 25. So guys, another point, itong remote controller, as I've mentioned dun sa unboxing, or if I miss it, ito pwede mo din gamitin i-connect sa simulator. So there's a lot of simulator, may free pa from Orca, may free na pwede mo ma-install sa PC mo. So ito magagamit mo para mag-practice muna. So I highly recommend mga beginners sa FPV, they need to start sa simulator. So doon, kahit mabangga-bangga or makrash mo pa, walang gastos. So as I was saying, you need to practice simulator. And then, ito, gamitin mo na. By the way guys, ako, I'm an experienced pilot. Yun, nilagyan ko na siya ng external camera. So ito 4K camera. This is the Runcam 4K Tam Pro. So ito, mahilig din kasi ako kumuha ng mga cinematic. So kaya ako nilagyan. So thanks kay 3D Shed PH, kay Timothy, Boss Timothy, sa aking mount, Runcam Tam Pro mount. So guys, yun lang siguro mga final thoughts ko about this one. So, intern na naman yung aking pag-test sa Mapa 9 pa yun. So, DVR recording, simpleng lipad, kalawan, nakalimutan ako magpalipad. So, yep. Pero guys, nasa sayo na din if ano talaga yung gusto mong starter kit. If you go digital, pag malalim ang bulsa mo, you have the buck, then go. Walang pipigil sa'yo. May dream ka naman na maging FPV content creator or shooter or pilot, pro pilot, then go with DJI. Go with the digital. Yun ang pinaka-the best na aking may papayo if you go pro pilot. Yep. At the end of the day, ito, tip ko lang, at the end of the day, it's what you do with what you have. So kahit na naka-analog ka or you have the low-end gears, pero pag ang ganda naman ng output mo or the way you pilot, yung skills mo mataas. Kahit ano pa yan, kahit anong gears pa yan. Pero if naka-digital ka or anything, pero hindi naman ganun kagandahan yung work mo, parang useless. So, para sa akin, it's what you do with what you have. Kumbaga, skills muna, bago gears. So, that's all, guys. Thank you for watching. Thank you so much for reaching this this timeline sa aking video. So, hanggang sa muli. Take care.